Pagpalang gabi po sa bawat isa. Purihin po ang Diyos sa gabi pong ito na muli sa pamagitan ng Prayer Matters ay magkakasama-sama po tayo na dumulog sa harap ng ating Panginoon. At sa gabi pong ito, ang akin po makakasama ay si Sister Lynn Elorde na kung saan ay naroon din po ang puso para manalangin at maging bahagi po ng mga kabigatan na taglay-taglay nyo, no? At ito po ay ating inunuhod, idudulog sa harap ng ating Panginoon. Bago po ang lahat, na po natin ang, sabi nga po, ang kahalagahan ng panalangin, no? Sa pagkakataon na ito, sabi nga po, prayer is a vital practice in the Christian faith, offering a direct line of communication with God. No, ito po ay, sabi nga yung panalangin po, ito po yung isang paraan na kung saan ay directly nagkakaroon po tayo ng communication sa ating Panginoon. No? At sabi po dito sa James chapter 4 verse 8, ang sabi po dito, draw near to God and He will draw near to you. Kaya napakahalaga po na sa pamamagitan ng panalangin, tayo ay nakakalapit sa Panginoon at may assurance tayo na kapag tayo lumapit sa Kanya, siya rin naman ay lalapit sa atin. Amen? At sabi rin po sa Hebrews chapter 4 verse 16, let us then with confidence draw near to the throne of grace that we may receive mercy and find grace to help in time of need. Yan. Nasa pamagitan din po ng panalangin, naroon po na ipinakikita natin sa ating Panginoon yung meron tayong confidence, ano? Meron tayong katiyakan na siya, na yung ating nilalapitan ay Diyos na buhay, na handa na tumulong sa mga nangangailangan, ano? At makakamtan natin to sa pamagitan ng panalangin. At sa Philippians chapter 4 verse 6 and 7 naman po, na sabi dito na sa pamagitan ng panalangin, marireceive natin yung kapayapaan na nanggagaling sa ating Panginoon. Sabi nga sa Philippians 4, 6 and 7, be not anxious, do not be anxious about anything, but in every situation, by prayer and petition, with thanksgiving, present your request to God, and the peace of God, which transcends all understanding, will guard your heart and your mind in Christ Jesus. Amen. Kaya sa ating pong pagdulog sa ating Panginoon, lahat po ng mga alalahanin, lahat po ng mga, sabi nga, ay kabigatan na yan, alam natin na kapag ito'y dinulog natin sa ating Panginoon, naroon na ito'y kanyang tutugunin at ang katibayan po ay ang kapayapaan. Kaya alam ko po na sa panalangin na ating gagawin, kasama po yung mga nag-request po, no? Alam ko po na kahit saan po kayo naroon, ipapadama ng Diyos sa atin ang kapayapaan na di malirit, no? Yung sabi nga, the peace that passeth all understanding. Ito po yung isang katibayan na tunay nga na siya ay tumutugon, no, sa ating mga panalangin, no. At sa Matthew 21:22 po, ang sabi naman, and whatsoever you ask in prayer, you will receive if you have faith, no. At alam naman natin na nakakadulog lang tayo sa ating Panginoon sa pamagitan ng pananampalataya, no, na magmula nung makilala natin siya sa ating buhay, alam natin na anuman yung ating hilingin sa pamagitan ng pananampalataya, ito ay tutugunin ng ating Panginoon. At walang imposible sa Kanya, no? Walang imposible sa ating Panginoon. Kaya purihin po ang Diyos sa gabing ito, sama-sama po tayo na dudulog sa harap ng ating Panginoon na sabi nga yung mga prayer request po na pinadala, no? Alam natin na ito po ay may katugunan sa ating Panginoon, no? Dito sa 2 Chronicles 7:14, sabi po dito, if my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, I will forgive their sins and will heal their land. Amen. Kaya bago po tayo dumulog sa harapan ng ating Panginoon, no,
Katulad po nung sinabi doon sa ating huling verse na binasa, kailangan po tayong magpakumbaba sa ating Panginoon, no? Tayo po ay sama-sama, lahat po ng ating makakasama ngayon sa Prayer Matters, saan man po kayo naroon, especially mga humiling ng mga prayer request, saan man kayo naroon, sama-sama po tayong dumulog sa harap ng ating Panginoon na may pagpapakumbaba at pagpapalinis, no? Para naroon po na walang maging hadlang sa ating gagawing panalangin. Dahil ang sabi po sa aklat po ng Isaiah, no? Na ang kanyang kamay ay hindi maikli upang hindi tayo maabot. Ang kanyang tainga ay hindi mabigat upang hindi tayo marinig. Ngunit ang ating mga kasalanan ang siyang nagiging hadlang. Kaya sa gabi pong ito, tayo pong lahat ay dumulog sa harap ng ating Panginoon. Amen. Thank you, Lord. Salamat po, Diyos, sa pagkakataon na ito na kami po ay sama-sama na dumudulog sa inyong harapan. Salamat sapagkat kayo ang nangako. Kung saan may 2 o 3 na nagkakatipon sa inyong banal na pangalan, kayo ay nasa kalagitnaan. At alam namin, Panginoon, you are not limited by distance or space. For you are omniscient and omnipotent God, O Lord, na aming tinatawagan. Pero bago po ang lahat, kami po ay sama-sama na dumudulog, Panginoon, na may pagpapakumbaba. Lord, kilala niyo po kaming lahat, Panginoon. Wala kaming maitatago, wala kaming maililihim. Alam niyo ang aming mga inisip, ang aming mga salita, mga ginawa. Lord, patawarin niyo po kami sa aming mga kasalanan, sa aming mga pagkukulang, sa aming walang katapatan, O Diyos. Father God, sa pagkakataon na ito, huwag niyo pong hayaan na magkaroon ng hadlang, O Diyos, sa paglapit namin ito sa inyo, Lord. Linisin niyo kami na inyong makapangyarihang dugo, Panginoon. At hayaan niyo, Lord, ang inyong damit ng katwiran ay siyang maibalabal sa bawat isa sa amin, Panginoon, upang sa pagdulog namin na ito sa inyo ay magkaroon kami ng confidence, O God, ng katiyakan, Lord, sa aming mga puso, Lord, na ito po inyong didinggin, O God, in the name of Jesus, O Lord. Salamat na marami. At alam ko po, Panginoon, na sa pagkakataon na ito, Lord, hallelujah, sa pamagitan ng panalangin, hihipuin niyo, O Diyos. Hallelujah, ang mga Lord, nagbigay ng mga prayer request, Panginoon. At Lord, saan man sila naroon, Panginoon, ipapatunayan niyo sa kanila na kayo na Diyos na aming tinatawagan, Panginoon, ay Diyos na makapangyarihan sa lahat. Marami po salamat, Panginoon. Hallelujah. Sa oras na ito, Diyos, Lord, idinudulog po namin, Panginoon, ang mga panalangin na ito, Lord, na hinihiling ng inyong mga anak, saan man sila naroon. Lord, ang batang si Angelo Sartillo, Lord, na kung saan, Panginoon, may impression daw ng pneumonia. Father, in Jesus' name, ang batang yon, Panginoon, hallelujah, ay lukuban nyo na inyong kapangyarihan. Sinabi niyo, Lord, na ang mga bata ay very special sa inyo, kaya dalangin po namin, saan man naroon, Panginoon, ang batang ito na si Angelo Sartillo. Father, in Jesus' name, ipuin niyo siya na inyong kapangyarihan, Panginoon, in the name of Jesus. At Lord, sa oras na ito, tunawin niyo, O God, anuman, O Diyos, hallelujah, ang naroon, Panginoon, sa kanyang baga na yon, ang sabi ay pneumonia, in Jesus' name, in the name of Jesus, O God. Father, in Jesus' name, hayaan niyo po, Panginoon, na ang batang yun, O God, hallelujah, ay makaranas, O God, ng inyong kapangyarihan, ng inyong kagalingan, O God, in the name of Jesus, Lord. At kung meron mang hindi naka-align, Panginoon, ng mga ugat, Panginoon, sa kanyang katawan, Father, in Jesus' name, send forth your angels, O Lord, na mag-aalign ng mga ugat na yon, Panginoon, na nagiging sanhi, Lord, ng sakit at karamdaman sa katawan ni Angelo Sartillo, in the name of Jesus, in the name of Jesus, O God. Lord, salamat, Panginoon, sapagat sa oras na ito, God, inaangkin namin ang paghipo niya sa batang iyon, Panginoon, in the name of Jesus. Lord, ang kanyang magulang, Panginoon, Father God, bigyan niyo ng tunay na pananampalataya at pagtitiwala sa inyo, O God, na ang batang iyong, Panginoon, ay tunay nga na inabot niyo na at pinagaling niyo na sa inyong mga latay, in the name of Jesus, O God. Inaangkin namin, Panginoon, ang kagalingan ni Angelo Sartillo, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Lord, gayon din, Panginoon. Lord, dinataas namin si Rosalinda Katunaw, Panginoon. Lord, na merong breast cancer, Panginoon. At Lord, meron din pong Lord, sa liver, oh God, at nagkakatubig ang lungs. Father God, in Jesus' name, we pray, oh Lord, hallelujah, na si Rosalinda Katunaw ay hipuin nyo na inyong kapangyarihan, Panginoon. Abutin niyo siya, O Diyos, hallelujah. Hallelujah na inyong kapangyarihan in Jesus' name. Lahat ng sakit at karamdaman na ngayon ay ganyang, Lord, hallelujah, inihinda sa pangalan ni Jesus. Lahat ng ito ay tinutunan namin sa pangalan ng Panginoon Jesus. Yes, in Jesus' name, in the name of Jesus, ikaw answer sa pangalan ni Jesus, in the name of Jesus, lumod ka sa pangalan ng Panginoon Jesus, lahat ng abnormality sa kanyang liver, sa kanyang lungs, in the name of Jesus, maging ang pagkakaroon ng anxiety, in the name of Jesus, sa pangalan ng Panginoon Jesus, in Jesus' name. Father, sa oras pong ito, saan man po nandoon si Rosalinda Katunaw, Panginoon, Lord, tulungan niyo siya, turuan niyo siya na tumawag sa inyo, God. Sapagkat sinabi niyo, those who call upon the name of the Lord will be saved, O God. Yes, in the name of Jesus, O God. Lord, ayan niyo po, Panginoon, na magkaroon sila ng provision, O God, ng strength, O Lord. Hallelujah, hallelujah, sa mga Lord, sa kanyang dinadanas ngayon, Panginoon, in Jesus' name, O Lord. Higit sa lahat, Panginoon, ng pananampalataya, Lord, ay mabuo sa kanyang puso, Panginoon. Make a way for her, O God. Buksan niyo rin po ang pintuan ng kaligtasan sa kanya, Panginoon. Yes, O Lord, wala pong imposible sa inyo, Lord. Hayaan niya na makarinig siya ng inyong buhay at makapangyarihan salita, Panginoon, upang ang tunay na pananampalataya, Panginoon, ay kanyang makamtan in Jesus' name. At maranasan niya, Lord, ang divine healing na nanggagaling sa inyo. Father, salamat. We declare, O Lord, divine healing touch, O God. Hallelujah. Kay Rosalinda Katunaw, in the name of Jesus. In the name of Jesus, O God. Lord, salamat. Kilala niyo po siya, Lord. Hindi namin siya kilala, pero kilala niyo siya, Panginoon. Yes, O Lord. Hallelujah, Lord. Salamat po sa paghipo niyo sa kanya sa oras na ito. In the name of Jesus, O God. Salamat ng marami, Panginoon. At gayon din, O Lord, tinataas ko po ang prayer request na nagmumula, Panginoon, sa J Blue Block 6, Panginoon, in the name of Jesus. Lord, ang gaganapin po, Panginoon, na Family's Day with the Lord. Lord, at maging ang joint fellowship celebration sa July 19, Panginoon. Lord, nagagawin doon sa Tamara Hall, Provincial Capital, mula alas 8 hanggang alas 12 ng tanghali. Father, in Jesus' name, I pray for your divine presence, O Lord. Ang presensya niyo siyang manguna, Panginoon. Hallelujah, sa gawain na yun, Panginoon, upang maramdaman ng bawat isa na a-attend, O Lord, sa Family's Day na yun, O God, ang inyong pag-ibig, O God. Yes, O Lord, na magbubuklod, Panginoon, sa bawat isa at magpaparamdam na kami iisang pamilya sa inyo. Yes, in the name of Jesus, O God. Hayaan niyo po, Diyos, na ang bawat isa, Panginoon, ay dali niyo ng Lord, with protection, O God, doon sa Tamara Hall, O God, at sama-sama na magpuri sa inyo, sama-sama na magtaas ng inyong banal na pangalan. At Lord, hallelujah, hayaan niyo po, Panginoon, hallelujah, na walang maging hadlang, Panginoon, sa gagawin celebration na yon, Panginoon, ng Family's Day. In the name of Jesus, O Lord, sa panganguna nila, na Bishop, Panginoon, sa pagpunta po doon, hallelujah, sa 18, O God, ang inyong divine protection, guidance, O Lord, ang ipagkaloob niyo, Panginoon, kila Bishop, makarating sila ng Kalapan, Panginoon. Hallelujah, na mayroong divine, Lord, pag-iingat, Panginoon, paggabay na nanggagaling sa inyo. Lord, maging ang gagawin pong anniversary sa Bako, Panginoon. Lord, sa hapon, Lord, mula alas 2 hanggang alas 5 ng hapon. Father God, in the name of Jesus, Lord, nakikita niyo po ang excitement, O Lord, ng mga kapatiran doon sa J Blue Bako, Panginoon, na kung saan, Lord, ay sila'y magpapasalamat sa inyo. Lord, magbibigay ng parangal sa inyo, Panginoon, sa pagsama niyo sa kanila for 6 years, O Lord, doon po sa J Blue Bako,
Salamat, Lord. Ngayon pa lamang po, ano man po ang mga pangangailangan nila, let your divine provision, O God, be upon them, O Lord, in the name of Jesus. Huwag niyong hayaan na physical preparation lamang ang kanilang gawin, kundi sa lahat ang spiritual na preparasyon na kung saan kayo ay maluluwalhati, madadakila, Panginoon, may tatanghal, Lord, sa celebration na yon in the name of Jesus, O God. At hayaan niyo po na kontrolin niyo rin po ang panahon, Panginoon. Wag magkaroon ng ulan, Panginoon. Yes, in the name of Jesus. At sa oras na yun, Lord, Lord, sa date na yun, in the name of Jesus, hayaan niyo po, Panginoon, na mapuno ng excitement, O God, ang inyo pong mga anak sa lugar na Bako, Panginoon. Magpapasalamat, Panginoon, pagtataas sa inyong banal na pangalan, O God. Yes, O Lord, at lahat po na maiimbita sa anniversary na yon, Panginoon, ay mararanasan ng inyong kapangyarihan, ang inyong kalwalatian, O God, at gamitin niyo po si Bishop, Panginoon, bilang guest speaker nila, Panginoon, na mai-release, O God, ang tamang salita, Panginoon, na magpapalakas ang kanilang pananampalataya sa inyo, Panginoon. Mararanasan ng inyong kapangyarihan, mararanasan, Panginoon, ang inyong presensya sa kanilang mga buhay. Salamat, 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 Panginoon, ng marami, O God, in the name of Jesus, O Lord. Maging, Panginoon, ang gagawin, Lord, ng outreach visitation sa J. Blue Bondolacao sa July 20. Lord, nila Bishop, Panginoon, at mga pastors and workers, O God. Lord Father, we pray, O Lord, na papunta sa Budalakaw, ang inyong pag-iingat, ang inyong paggabay, Panginoon, ang kalakasan, O God, ay pagkaloob niyo sa inyong mga anak. At hayaan niyo, Diyos, na sa lugar na yon ng Carataw, Panginoon, Bulalakaw, Father God, hayaan niyo, Lord, na mga kapatiran doon, Panginoon, ay magkaroon ng excitement, O God, na makapiling, Panginoon, ang inyong mga lingkod, O God, in the name of Jesus. At ang tunay na pagkakaisa, O Diyos, ay kanila pong maramdaman, O God. Yes, O Lord, bigyan niyo po ng lakas, sigla, Lord, sila Bishop, paglakad, papunta doon sa Carataw, O God, in the name of Jesus. Strength, Lord, na nanggagaling sa inyo, protection, guidance, O God, in the name of Jesus. And Father, I pray, Lord, sa mga kapatiran, sa lugar ng Carataw, Panginoon, sa pangunguna ni Nanay Sep, Panginoon. Yes, O Lord, hayaan niyo po na sila'y magkaisa, Panginoon. Yes, O Lord, hallelujah, makita ang tunay na pagdadamayan, makita, Panginoon, ang tunay na pagkakaisa, pagmamahalan, O God. Hallelujah, sa lugar na yon, in the name of Jesus. At salamat din po sa 1,000 square meters, Lord, na pinagkaloob nyo, Lord, sa J. Blue Bulalakaw, Panginoon. Lord, hayaan niyo, Panginoon, na ito'y mapakinabangan nila, Panginoon. At Lord, ang inyong pong bahay-sambahan sa lugar na yon ay masaayos, Panginoon. Yes, in the name of Jesus, O God. Lord, maramdaman ng mga taga-Carataw, Panginoon, na ang lugar na yon, Panginoon, hallelujah, ay tahanan nila, Panginoon, na magsasama-sama sila para ikaw ay sambahin, luwalhatiin at dakilain. Salamat po, Diyos, hallelujah. At hayaan niyo po, Panginoon, na ang inyong kapangyarihan ay kanila pong maranasan habang sila po ay nakikinig na inyong salita, O God, in the name of Jesus. In the name of Jesus. At anuman po ang mga kakulangan, Lord, para po maayos, Lord, maisaayos ng mabuti, Panginoon, ang bahay-sambahan doon in the name of Jesus. Father God, you are a great provider. Lord, si Pastor Oka, bigyan niyo siya, Panginoon, hallelujah, Lord, hallelujah, ng tunay na compassion, Panginoon, sa mga taga-Carataw. Lord, bigyan niyo siya, Panginoon, hallelujah, ng vision, O God, para makapagplano sila kung paano po ang gawain niyo doon sa Carataw, Panginoon, ay tumigla. Lord, laging maging excited, Panginoon, na magpuri sa inyo, Diyos. Mag-raise up kayo, Panginoon, na makakatuwang niya doon sa Carataw. In the name of Jesus, O God. Salamat. Salamat, Lord. Patunayan niyo kay Pastor Oka, Panginoon, na ang lahat ng pagpapagal na ginagawa niya, Lord, papunta doon sa Bulalakaw, bagamat napakalayo, hindi ito nawawala ng kabuluhan, Panginoon. Yes, in the name of Jesus, O God, maging ang kanyang pong pamilya, O God, ang kanyang asawa na nasa ibang bansa, Father God, we pray, Lord,
hallelujah, ang pagsama nyo kay Sister Jenny, oh God. Lord, salamat po, Panginoon, sa pabor na ibibigay nyo sa kanya. In the name of Jesus, ang pag-iingat nyo, paggabay nyo, at muli siya makakauwi, Panginoon, sa kanila in your timing, oh God, in your perfect timing. At Lord, hayaan niyo po na siya'y makatuwang ni Pastor Oka, Panginoon, sa pangangalaga ng gawain doon sa Carataw, Bulalakaw, in the name of Jesus, oh God. Pagpalain niyo din po ang kanyang mga anak, oh God. Lord, ang provision, Panginoon, ay maranasan, Lord, ng kanyang mga anak, ng kanyang mga apo, in the name of Jesus, oh God. In the name of Jesus, oh Lord, hallelujah. Maging si Nanay Felisa, Lord, ang kanyang biyanan, Father God, continue, Lord, to give her strength, oh God, healing, oh God, in the name of Jesus, oh Lord. At Lord, in your perfect time din, Panginoon, kung paano po pinagkalooban ng lupa ng 100 square meters doon sa Victoria, Father God, ito'y magagamit, matatayuan ang inyong bahay-sambahan at marami, Panginoon, ang dadali nyo sa lugar na iyon, nasasamba, Panginoon, hallelujah sa inyo, God, in the name of Jesus, O Lord. Hindi masasayang ang lupa na iyon na binigay, Panginoon, sa J. Blue, Panginoon, sapagkat ang lupa na iyon ay gagamitin para sa kaluluwalhati ng inyong banal na pangalan. At alam po namin kung paano nyo pinrovide ang lupa na yon, ipoprovide nyo rin po ang pagpapatayo ng inyong bahay-sambahan doon, Panginoon, upang maging, Lord, lugar ng pagtitipon ng inyong mga anak na tatawagin at pipiliin sa lugar na yon ng Victoria in the name of Jesus, oh God. Lord, salamat, salamat, salamat sapagkat kayo, Diyos, hallelujah, ang tunay na may-ari ng Jesus Believed at Church, oh God. Yes, oh Lord, in the name of Jesus, oh Lord, salamat, Lord, salamat. Ngayon din, Panginoon, tinataas ko po ang prayer request, Panginoon, ni Pastora Marivic Rosada para po doon sa kanyang kapatid na nandoon po sa Kuwait. Father God, I pray, oh Lord, hallelujah, your divine protection, oh God, ang kanya pong maranasan, Panginoon. At Lord, kung mayroon man po kaisipan sa Kanya, O God, in the name of Jesus. Ito ay aming hinahadlangan in the name of Jesus. In the name of Jesus. At hayaan niyo, Panginoon, hallelujah. Lord, hayaan niyo po ng inyong kapangyarihan ang naroon na maranasan ng kapatid ni Pastora Marivic, ang pabor niyo, Panginoon. Yes, O Lord, sa amin niya in the name of Jesus, O God. Yes, O Lord. Lord, hayaan niyo po, Panginoon, ang inyong pag-iingat, ang inyong paggagabay, ang maranasan ng kapatid ni Pastora Marivic doon sa Kuwait, oh God, in the name of Jesus, oh Lord. Lord, nakikita niyo po ang kanyang hiling para po sa kanyang proteksyon. Kaya alam ko po, Panginoon, na sa oras na ito, saan man lugar doon sa Kuwait, Lord, ang inyong pagsama, ang inyong anghel, ay pinadala niyo na, Panginoon, sa kapatid ni Pastora Marivic sa pangalan ng Panginoong Yesus, sa pangalan ng Panginoong Yesus. Yes, oh Lord, salamat din po. At tinataas ko rin po, Panginoon, ang lola ni Jericho, Panginoon. Father, we declare complete healing, Lord, sa kanyang pong lola, Panginoon, na nandun sa probinsya. Father, Lord, kung paano po naroon ang pananampalataya ni Jericho na walang mahirap sa inyo, walang imposible sa inyo, kahit nandito sila at ang kanyang lola ay nasa probinsya. Alam po namin na hihipuin nyo na inyong kapangyarihan ang lola ni Jericho in the name of Jesus. In the name of Jesus. Kinakansila namin lahat ng sakit at karamdaman sa kanyang katawan, sa pangalan ng Panginoong Yesus. At dinideklara namin ang complete healing mula sa kanyang ulo hanggang sa kanyang talampakan. In the name of Jesus. Buksan niyo rin po ang pintuan ng kaligtasan sa kanyang lola. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Lord, bigyan niyo ng kapayapaan ang puso ni Brother Jericho, God, na Lord, hallelujah, na sa request niyang ito, sa panalangin na ito ng ginawa namin, Lord, alam po namin na kayo'y kumilos na sa kanyang lola. In the name of Jesus, in the name of Jesus, oh God. Lord, gayon din, Panginoon, tinataas ko po ang prayer request ni Mami Yam, Panginoon, Miriam Atanasio, Lord, para sa kanyang mga anak. Lord, in the name of Jesus, kay Raylene Amis, Panginoon, let there be a complete healing sa bone fracture, Panginoon, na kanyang pong naranasan sa braso. Hayaan niyo po, Panginoon, ang
Lord, muling maduktong, Panginoon, ang buto na iyon na nabali, O God. Yes, in the name of Jesus, O God, wala pong imposible sa inyo sa pangalan ng Panginoon Jesus. Yes, in Jesus' name. Yes, we declare ang normal, Panginoon, na buto niya, Panginoon, sa braso niya yon, in the name of Jesus. Kayo po magduktong, Panginoon, at dinutong niya na, Panginoon, ang Lord, ang bone fracture na yun, in the name of Jesus, sa kanyang braso, in Jesus' name, in the name of Jesus. Gayon din, O God, ang kanya pong anak na si Reynard, Father God, Lord, at dalangin ko rin po complete healing sa kanya, maging normal ang hemoglobin niya, in the name of Jesus. Yes, O God, hallelujah, kayo nakakakita ng kanya pong karamdaman sa pangalan ng Panginoong Jesus. We declare, O Lord, healing over his body right now, in the name of Jesus. Normal hemoglobin, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Lord, sinabi nyo, wala pong imposible sa inyo naman ang aming hiningin sa pangalan ng Panginoon Jesus. Ito po ay aming makakamtan. Kaya Lord, we declare, Lord, a complete healing and normal hemoglobin of Reynard in the name of Jesus, in the name of Jesus. Gayon din, Panginoon, ang total protection nyo kay Iyay, Panginoon, at sa baby ko na regalo nyo sa kanya, Lord. Ang batang ito, Panginoon, hallelujah, na regalo nyo sa aming pamilya. Ngayon pa lamang, ang inyong divine protection, Panginoon, ay kanya pong maranasan, O God. Hayaan niyo, Lord, na siya'y kumapit na maigpit, Panginoon, at ma-develop ng normal in the name of Jesus, na sa taktang panahon, Panginoon, na siya'y inuwan. Lord, siya po ay malusog, Panginoon. Yes, in the name of Jesus, siya po ay malakas, Panginoon. Yes, in Jesus' name, maging si Iyay, Panginoon. Yes, in the name of Jesus, O God. Lord, sinabi niya, Panginoon, hallelujah, Lord, maging ang aming mga kapuapuan, Panginoon, hallelujah, iingatan niyo at pagpapalain niyo. Kaya, Panginoon, ang bago namin apo na yon, Panginoon, na daladala ni Iyay, O God. Lord, ito po inyong ingatan, Panginoon. Hallelujah, bigyan niyo ng kalusugan, kalakasan, maging si Iyay, O God. In the name of Jesus, O God. In the name of Jesus, Lord, sa takdang panahon, Lord, siya po ay may lalabas ng normal sa pangalan ng Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ngayon pa lamang, pinagpapasalamat na namin, Panginoon, ang bagong regalo niyo sa aming pamilya, O God. Sapagkat sinabi niyo, children are heritage coming from you, Lord. Hallelujah, Lord. Salamat, salamat. Inangkin namin ang protection niyo kay Iyay sa baby na yon, in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus, O God. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord, O God. Thank you, Lord. Hallelujah. Lord, tinataas ko rin po ang prayer request ng J. Blue Bako, Panginoon, sa pangunguna ni Sister Kashia. Lord, Father God, I pray, Lord, ng panalangin nila for the successful and prosperous celebration of J. Blue Bako 6th anniversary this coming Saturday. It shall come to pass, O God, in the name of Jesus, O Lord. Ngayon pa lamang, dinideclare na namin ang success, dinideclare na namin ang victory, O God, ng celebration ng iyon, O God, na kayo lamang ang may tataas at maluluwalhati in the name of Jesus. Lord, marami pong first-timer ang mga Panginoon sa anniversary ngayon at maranasan ka, mabuksan ang pintuan ng kaligtasan, O God, sa mga first-timer na yun, na dadalhin nyo sa gawain na yun in the name of Jesus, O God. Yes, O Lord, at ayan nyo rin po na patuloy na ang mga, Lord, ang mga leaders and workers sa J. Blue Bako ay tumatag ang kanilang pananampalataya, Panginoon. Yes, in the name of Jesus, O Lord. Lord, sa mararanasan nila, Lord, sa anniversary na mangyayari sa Sabado, lalo nilang mapapatunayan ang kanilang Diyos na pinaglilingkuran ay Diyos na buhay at nakapangyarihan, karapat-dapat pagkatiwalaan, karapat-dapat panampalatayanan. Yes, O Lord, in the name of Jesus, maging malalim po ang commitment, Lord, ng mga kananayan doon, ng mga kabataan doon, O God, sa pamagitan doon sa pangunguna nila, Kisha, Panginoon, nila Pastor Digno, ni Pastor Aditay, O God, in the name of Jesus, O Lord, salamat. Salamat, Lord, pangunahan niyo po, Panginoon, ang inyong mga lingkod, Panginoon. Hallelujah. Ni ginagamit, Lord, sa J. Blue Bako, Panginoon. Si Pastor Digno, Lord, patuloy na samahan niyo siya, O
God, at si Pastora Diday, complete healing, oh God, to flow over her body in the name of Jesus, oh God. Lord, ang pabor niyo, patuloy nilang maranasan sa pangalan ng Panginoong Yesus, oh God. Lord, nataas ko rin, Lord, ang special prayer, Lord, ang asawa ni Kisha, Lord, si Alan Pulapeño, in the name of Jesus, na nagtatrabaho sa Japan. Father, I pray, oh God, for your guidance, protection, oh God. Lord, kalakasan na patuloy niyang maranasan, oh God. Hallelujah. Tayan niyo, Lord, na Lord, sa November, Panginoon, sa pag-uwi niya, sa pagbabakasyon niya, Lord, ayan niyo po, Panginoon, na patuloy, Panginoon, ng excitement na ipadama niyo sa kanya. Lord, sa bawat araw na siya nagtatrabaho, Panginoon, sa construction doon sa Japan, ang pag-iingat niyo, Panginoon, ang kanya pong maranasan. Lord, ayan niyo po, nabigyan niyo siya, Lord, ng desire na makilala kanya sa isang malalim personal bigyang paraan. At pagamat magkahiwalay sila ni Sister Kisha, oh God, Father, I pray, continue to bind them with your love that cannot be broken, oh God. At ayan niyo rin po, Panginoon, hallelujah, na maranasan din nila ang isang tunay na pamilya, Panginoon. Lord, bigyan niyo sila ng anak, Panginoon. Lord, na magbibigay sa kanila ng kaligayahan, Panginoon, na lalo pa sila na maglingkod sa inyo, God, in the name of Jesus. Salamat ng marami, Panginoon. Yes, in the name of Jesus, oh God. Lord, tinataas ko rin po ang prayer request ni Pastora Jonah, Panginoon. Lord, sa kanya pong anak na si Amazing Grace Alba, nag-graduate sa August 27. Lord, Father God, I pray, Lord, ang pangungunan niyo, Lord, at maging ang kanyang pag-take ng board exam sa November. Father, God's favor, ang kanya pong maranasan, Lord, victory over her life, oh God. Yes, Lord, only your plan and will be done, oh God, sa kanyang buhay. Lord, nakikita niyo po ang kanyang puso na nagnanais, oh Lord, na patuloy kanyang paglingkuran. Let your instruction and direction be upon her, oh God. Let wisdom, knowledge, and understanding be upon her, oh God. In the name of Jesus, oh God. Lord, salamat sa pagkatalam ko po na ngayon pa lamang, mayroon ka ng inihanda, Panginoon, sa kanyang buhay, Panginoon. In the name of Jesus, na siya'y magiging pagpapala, Panginoon. Bibigyan niyo siya ng business, oh God. Lord, ng hallelujah, in the name of Jesus, oh God. Hallelujah, Lord, makakapagbukas siya, Panginoon, ng sarili niyang, Lord, hallelujah, butika, Panginoon, na may katabing grocery, oh God. Hallelujah, na naroon, Panginoon, ang kanyang oras ay walang magkokontrol, kundi kayo lamang, Panginoon, at gagamitin niyo siya for your glory alone, katulad, Panginoon, ng kanyang ina, oh God, na bagamat mayroong business, oh Lord, pero nakikita niyo lagi kanyang inuuna. Lord, gayon din ang mangyayari ka-amazing, oh God. Lord, gagamitin niyo ang batang ito for your glory alone, oh God. Makakatuwang siya ng kanyang mama, Panginoon, ni Pastora Jonah, oh God. Hallelujah, sa mga gawain, Panginoon, sa Mindoro, in the name of Jesus, oh God. In the name of Jesus, Lord, maging ang kanyang anak na si Howard, Elijah Alba, Lord, salamat sa guidance and protection nyo. Lord, sa kanyang training po, Panginoon, na gagawin, Lord, para sa cadetship. Father God, Lord, nakita niyo ang kanyang pagnanais, Lord, na makapag-training siya internationally. Wala pong imposible sa inyo. Lord, padala niyo po ang tamang tao, Panginoon, na makukonect sa kanya para po siya, Panginoon, ay makapag-apply ng cadetship international, oh God. Hallelujah. Kaya niyo po, Panginoon, na sa buhay ni Howard, Panginoon, ang kalooban niyo, ang plano niyo, ang lagi niyang, Panginoon, naisin, oh God, sapagkat the best ang plano niyo, Panginoon, at ang layunin niyo sa buhay ng mga batang ito in the name of Jesus, oh God. In the name of Jesus, oh Lord. Hallelujah. Salamat ng marami, Panginoon. Yes, in Jesus' name, Lord. Lord, gayon din ang kanya pong prayer request, Lord, na patuloy na, hallelujah, magkaroon ng commitment and dedication, oh God, ang workers ng J. Blue Kamansihan, Father God, na bagamat, Lord, mga nanay, Panginoon, mga senior, Lord, ang mga tinatawag niyo sa lugar na yon, Lord, sinabi niyo, you are not
Hindi kayo tumitingin sa aming edad, Panginoon. You are not a respecter of person. Anoint them, O God, in the name of Jesus, O Lord. At patuloy pong ilagay ang apoy sa kanilang mga puso, Panginoon. Hallelujah, Lord, upang humayo sa lugar na iyon ng kamantihan. In the name of Jesus, O God. In the name of Jesus, O Lord. Salamat, salamat, salamat na marami. Maging Panginoon and healing and deliverance si Kuya Nick Colocar at ni Ate Peling Ligano, Panginoon. Tuloy aming inaangkin na sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. In the name of Jesus, O Lord. Lord, nakikita niyo, Panginoon, ang nararanasan ni Ate Piling, Panginoon. Father, I pray, Lord, for the complete healing. Lord, hallelujah, ni Ate Piling. In the name of Jesus, lahat ng abnormalities na kanyang nararanasan na ngayon, katulad po, Panginoon, ng hallelujah, bloody stool. In the name of Jesus, Lord, I break the power of the enemy over her life. Lord, nakikita niyang pananampalataya ni Ate Piling, Panginoon, na kayo kanyang dakilang manggagamot. Father, in Jesus' name, kung paano po, Diyos, ang babaeng yun ay naagasan ng dugo, Panginoon, ng 12 taon, nung mahawakan ang laylayan ng inyong damit. Lord, dumaloy ang kapangyarihan niyo, kagalingan niyo. Lord, gayon din, O Diyos, hallelujah, sa oras na ito. Hallelujah, hallelujah. Kasama po namin, Panginoon, na kami nananampalataya, O Diyos, na ang kagalingan ay padadaluyan niyo, Lord. Katulad ng kagalingan na yon ng babaeng inaagasan ng dugo. Kay Ate Piling, in the name of Jesus, O God. In the name of Jesus, Lord. Hallelujah. Lord, honor her faith, O God. Sapagkat sinabi niyo, Lord, let it be done according to our faith, O God. And we have that faith, O God. Maging sa Ate Piling, Panginoon, meron siyang pananampalataya sa inyo na kayo ang kanyang dakilang manggagamot, Panginoon. Yet, O Lord, by your stripes, she was healed, O God. In the name of Jesus, let there be miracle touch over her body right now. In the name of Jesus, O God. Lord, you are not limited by distance or space, O God. Yet, Lord, touch her right now. From the top of her head to the sole of her feet, O God. In the name of Jesus, O God. Tunawin niyo ang Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Mga abnormality sa iyo in the name of Jesus, Lord. Ngayon, nakikita ko, Lord, nakikita niyo, lakas ng organ, O God, in the name of Jesus. Father, we declare normal organs, O Lord, sa katawan ni Ate Piling, in the name of Jesus, O God. In the name of Jesus, O Lord. Yes, Lord, tunawin niyo, Lord. Ano ba ang mga buko na yun, in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes, in Jesus' name, shake ka babaw ka, rabakia, rabasyanda, rabakia lang ng kande. Oh, rabakala ng iya, rabasyanda, rabasande. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Nakikiisa kami sa pananampalataya. Lord, yung ipipiling, Panginoon, na siya ay pinagaling niyo na, O God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. We claim it, Lord, right now. In the name of Jesus. Nothing is impossible na you, Lord. Ngayon na Diyos na aming tinatawagan, Panginoon, na pinanampalatayanan ay Diyos na buhay ang makapangyarihan sa lahat. Na nagsabi, we must call unto you and you will answer us and you will show us great and mighty things, which we know is not. Kaya Lord, great and mighty things na ginawa niyo sa buhay ni Ate Piling. Sa oras na ito, sa pangalan ng aming Panginoon Jesus. Sa pangalan ng aming Panginoon Jesus. Kayo din, O Lord, tinataas ko ang kanyang, Lord, hallelujah. Lord, ang asawa ni Ivy, Panginoon, si Jeff Kapuyaw. Father God, Lord, nakita niyo, Kapuyaw, Panginoon, nakita niyo, Lord, ang kanya pong pagnanais na makapasag at makakuha ng US visa at makasampas na siya sa barko. Father God, Lord, let your will be done. Let your favor be upon him, O God, in the name of Jesus. Lord, wala pong imposible sa inyo. Lord, nakita niyo po ang pagnanais ni Jeff, Panginoon, na sustain niya, Panginoon, ang pangailangan ng kanyang mga anak, Panginoon. Mula kay Ivy, Lord, ang kanyang mga anak, O God, in the name of Jesus. Father, let your favor be upon him, O Lord. Let your provision, O God. Yes, in Jesus' name. At Lord, ang kanya pong pagnanais na makasakay ng barko, Lord, let it be done according to your
will, oh God. In the name of Jesus, oh God. Thank you, Lord, for your favor, oh Lord. Hallelujah. Siya makakakuha ng US visa in the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Salamat, salamat, Panginoon. Hallelujah sa pagsagot nyo sa mga panalangin ngayon. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus, oh God. Thank you, God. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Yes, oh God. Salamat po muli, oh God, sa gabing ito. Muli, sa iyo po itinataas ang prayer request ni si Lori, Panginoon. Yes, oh God, sa buhay po ni Lorraine, Panginoon, Lord, in the mighty name of Jesus, Lord, magiging normal ang kanyang platelets, ang kanyang BP, Lord God, ang lagnat, Lord, in the mighty name of Jesus, Lord. Ito po inalis nyo na in the mighty name of Jesus, Lord God. Lord, walang imposible sa iyo, oh God, in the name of Jesus. Ano man pong nararamdaman niya sa mga oras na yun, oh God, in the name of Jesus, Lord. Ito po hindi po na, Panginoon, inalis mo na in the name of Jesus, and we claim, oh God, the healing flow, oh God, sa kanyang buong from head down to the sole of her feet, in the name of Jesus, oh God, in the name of Jesus, in the name of Jesus, Lord. Salamat, Lord God, dahil alam po namin, Lord God, na ikaw po ang aming dakilang manggagamot, Panginoon, Lord God, and by your stripe, Lord, pinagaling niyo na po siya, maging Lord, sa buhay po ni Zoe, Panginoon, sa prayer ng kanyang nanay, oh God, Lord, let your will be done, Panginoon, Lord God, Lord, sa poster making contest, Lord, sa nagaganapin bukas, oh God, Lord, patuloy nga, oh Diyos, dalangin namin, Panginoon, sa buhay ni Zoe, oh God, patuloy po siyang bigyan ng wisdom, knowledge, understanding, nagmumula sa iyo, oh God, and we declare that she is ahead and at the tail, she is above and never beneath, Panginoon, oh God, Lord, salamat, Panginoon, Lord God, palain niyo po ang batang ito, Lord God, at mangyari ang kalooban mo sa buhay niya sa araw ng bukas, oh God, ang pagsama at pag-iingat niyo po sa kanila, oh God, ay patuloy nilang maranasan, oh God, natunay nga, Lord God, sa lahat, Lord God, Lord, ikaw lang ang mag-glorify, oh God, sa kanyang buhay, oh God, at sa mga talento ipinagkaloob niyo po sa kanya, Lord, salamat, Lord, ikaw po ang may-ari nito, oh God, at tunay nga, for your glory alone lamang, oh God, ang lahat ng papuri ay para sa iyo, oh God, sa buhay niya, Panginoon. Yes, Lord, maging sa buhay ni Sis Aiza, oh God, Lord, in the name of Jesus, oh God, ang kidney stone, ang gallstone, oh God, in the name of Jesus, oh God, by your stripe, Lord God, ito po'y tinunaw mo na in the name of Jesus, oh God, Lord, sa kanyang right kidney, oh God, sa kanyang hallelujah, Lord God, ikaw po ang aming dakilang manggagamot, Panginoon, at walang imposible sa iyo. Ito po'y luluhod ang gallstone, ang kidney stone, in the name of Jesus, oh God, in the name of Jesus, Lord God. Lord, ikaw po ang aming manggagamot at walang imposible sa iyo, walang anumang pangalan, Lord God. Lord, ang hallelujah, Lord God. Hallelujah, ang lahat ng ito ay luluhod sa pangalan ng Panginoon. In the name of Jesus, ang mga sakit, karamdaman, Lord. Lord, ito po'y tinapos mo na sa krus ng Kalbaryo, God. Lord, ito po'y pinagtagumpayan mo na, Panginoon. Kaya ito po'y, Lord God, Lord, napagtagumpayan na rin po ito ni Sis Aiza in the name of Jesus, oh God. We claim, Lord God, the healing, oh God. Healing, Lord God, sa kanyang sa kanyang kidney, Panginoon, in the name of Jesus. Na ito po'y tinunaw mo na, oh God, na sa susunod niya pagpapacheck up, Lord. Wala na, Lord God, ang bato, Lord God, sa kanyang kidney, in the name of Jesus, oh God. Salamat, Lord God, Lord, the healing, oh God, sa kanyang buong katawan, Panginoon. In the name of Jesus, patuloy mo siyang palakasin, oh God. Patuloy mo siyang patagin, oh God. At ang tuloy na pananampalataya sa iyo, oh God, ay patuloy niya maranasan, oh God. At patuloy nga, oh God, na magtiwala siya sa iyo, oh God. Lord, na ikaw po ang aming dakilang manggagamot, oh God. Salamat, Lord, we claim, Lord God, ay healing, oh God, ng kanyang kidney, Panginoon, in the name of Jesus, in the name of Jesus, oh God. Maging, Lord, sa prayer request ni Gidi Colokar, Panginoon, in the mighty name of Jesus, sa kanyang daughter-in-law, in the name of Jesus, na si Beth Colokar, Lord, complete healing, Lord God. Lord God, sinasabi, Panginoon, Lord, walang cancer, oh God, in the name of Jesus, oh God, sa iyong pangalan, Panginoon, ito po yung luluhod, Lord God, alam mo, Lord God, Lord, miracle healing, Panginoon, sa kanyang buong katawan, in the name of Jesus, oh God, Lord, ano matong Parkinson disease, Panginoon, Lord, ikaw po, O Diyos, Lord, ang mag-aalis nito, O God, in the name of Jesus, O God, at Lord, alam po namin, O God, Lord, ang inyong mga, hallelujah, Lord God, mga pangako, Lord God, kung saan, Lord,
ay patuloy niya panghahawakan, Panginoon, O God, na ikaw po ang dakilang manggagamot niya, Panginoon, O God. Ikaw po ang great provision, Lord God. Ikaw ang mag-provide ng lahat ng pangangailangan nila, O God. In the name of Jesus, O God, Lord, we claim the healing, Lord, from head down to the sole of her feet. In the name of Jesus, O God. In the name of Jesus, O God. In the name of Jesus, Lord. Salamat po ng marami, Lord God. Lord, patutunayan mo, Panginoon, na ikaw ang aming dakilang manggagamit sa buhay ng mga may nakakaranas ng mga sakit na ito. In the name of Jesus, O God. Lord, kung paano mo pinagaling, Lord God, ang mga bulag, ang mga pipi, O God, ang babaeng dinurog ko, Panginoon, Lord God. Lord, ganun mo rin pagagalingin ang lahat ng mga anak mo na nagtitiwala, umaasa lamang sa iyo, Panginoon. In the name of Jesus, O God. Lord, salamat ng marami, Panginoon, sa iyong kabutihan, Panginoon, sa buhay nila, Panginoon, Lord God. At tuloy nga, Lord God, salamat, Lord. We claim the victory, Panginoon. We claim the healing, Lord God, sa kanilang buong katawan, Panginoon. In the name of Jesus, in the name of Jesus, O God. Lord, maging sa darating, Lord God, na anniversary, Lord God, ng J.B. Sambales, Lord God. Lord, salamat sa fresh start of the church sa Barangay Gurulyo, Panginoon. In the name of Jesus, Lord, ikaw ang naglagay, Lord God, ng iyong gawain, Lord. At walang sino man ang makapagsasara ng iyong binuksan, Panginoon, sa lugar na iyon. Lord, ikaw po ang mag-prepare at mag-provide ng lahat ng pangangailangan ng mga anak mo. Lord, pagpapatayo agad ng bahay-sambahan mo doon, O God. Lord, salamat. We claim, Lord God, ang lahat ng bagay, Lord God, ay inihanda mo na, O God. Iniready mo na po, Panginoon, Lord God. At Lord, salamat ng marami po, Lord God, sa mga kaluluwa, Lord God, na patuloy mong dadaling sa lugar na yun, O God, upang maranasan ka ang iyong kapangyarihan, Panginoon, O God. In the name of Jesus, sa panibagong paniniwala, O God, sa iyong gawain, Lord God, sa Barangay Gurulyo, Panginoon, Lord. Marami kang kaluluwang dadalhin doon, Lord God. At mga worshiper, Lord God, mga leaders and workers, Panginoon. Lord, patuloy mo patatagin, palakasin, Lord God. Lord, mag-raise up ka, Lord God, ng mga worshiper mo, O God, mga lingkod mo, mga leaders and workers mo, O God, kung saan, Lord, may commitment sa iyo, O God, at hindi nga iaalay ang buhay nila para sa iyo paglilingkod, Panginoon, O Diyos. Salamat po ng marami, Panginoon, sa iyo po namin pinagkakatiwala ang lahat, Panginoon, O God. Lord, sa darating na anniversary, O God, Lord, nagawain, Panginoon, sa Sambales, in the name of Jesus, Lord. Salamat, Lord, na ihanda mo na at pinubay mo na, Lord God, ang lahat ng mga pangangailangan doon, maging ang puso ng bawat isa, O God, ang mga kaluluwang dadalhin po sa lugar na yun, O God. Salamat po ng marami, Panginoon. We entrust to you everything, O God. At tunay nga, Lord God, ikaw lamang, O Diyos, ang maghari at mapaparangalan sa lugar na yun in the name of Jesus, O God. Salamat po ng marami, O God, sa iyo po namin pinagkakatiwala ang lahat, O God. Tunay nga ang lahat ng kapurihan, kadakilaan, kaluwalhatian ay para lamang sa iyo, Panginoong Jesus. Salamat, Lord. In Jesus' name, Jesus' name. Amen, amen. Lord, salamat po. At tinataasin po namin ang youth fellowship na gagawin sa 19, Panginoon, sa lugar na ito, ng May, no God. Father God, hayaan nyo na tumawag po kayong mga kabataan, Panginoon, na Lord, magagamit nyo para sa inyong kalwalatian, mababago ka rin ng mga buhay. Lord, sinabi nyo, on the last days, you will pour out your spirit upon all flesh, Lord. Lalo na mga kabataan na yun, O God, in the name of Jesus, O God. Lord, hayaan niyo po, Panginoon, hallelujah, na maging matatag sila sa inyo, Panginoon. Yes, O Lord, mabago ang kanilang mga puso at isipan, Panginoon. Ma-focus sila sa inyo, Panginoon, sapagkat walang sino man na, Lord, na nagtiwala sa inyo, tumunod sa inyo, pinabayaan niyo, O God. Salamat ng marami, Lord, sa pagsama niyo sa amin. Lord, hallelujah, sa gabi kong ito, salamat sapagkat alam po namin, Lord, hallelujah, ang lahat ng ito'y nakarating sa trono ng inyong kalwalatian. Yes, O Lord, by faith, O God, we claim the answered prayers, O God. Lord, send forth your angels, Lord.
hallelujah, na magdadala ng Lord, ng kasagutan, Panginoon, sa lahat ng mga panalangin na yun, Panginoon. Salamat sa paghipo niyo sa mga taong yun na aming itinaas sa inyo, Panginoon. Lord, alam po namin, Lord, na hindi nawala ng kabuluhan ang panalangin na ito, God, hallelujah, sapagkat kayo na Diyos na aming tinawagan ay Diyos na buhay at makapangyarihan. Maraming pong salamat, O Diyos, hallelujah, pinupuri ka namin, Panginoon, pinasasalamatan ka namin, dinadakila ka namin, O God, at patuloy ka namin itataas, Panginoon. Salamat, Lord, hallelujah, hallelujah, mga naging kasama namin sa gabi pong ito, Panginoon, na nasa online, Lord, pagpalain niyo po sila, Panginoon, at alam ko po na sila rin po, Diyos, hallelujah, ay hinipo niyo na ng inyong kapangyarihan. Maraming po salamat, O Diyos, at muli po sa inyong papuri, pasalamat, kalwalatian, kadakilaan sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Praying for Diyos. Salamat sa mga nakasama namin sa gabing ito at muli sa susunod na Prayer Matters ay dalangin ko na muli namin kayong makasama at alam namin na ang lahat ng panalangin na yun ay tinugon na ng ating Panginoon. Amen. God bless us all and good night. Amen. Good night, Sister Lynn. Salamat sa pagsama nyo. Sa pagsama nyo. Praise the Lord.